We woke up at 4 a.m. for the Chocolate Hills sunrise. Pero pagdating namin sa view deck, nawala ang mga Chocolate Hills. Nasaan na kaya ang mga Chocolate Hills? Samahan niyo kami hanggang sa dulo dahil ang simpleng sunrise adventure na ito ay naging isa sa pinaka-unforgettable experience namin dito sa Bohol. Ngayong araw, ibabahagi namin sa inyo ang isa na namang adventure dito sa beautiful island of Bohol. Plano lang sana naming panuorin ang sunrise sa Chocolate Hills. Pero minsan talaga may sarili ring plano ang kalikasan. At mamaya, ikukwento rin namin ang mga alamat at ang totoong scientific explanation kung paano nabuo ang Chocolate Hills. Kaya samahan niyo kami hanggang sa dulo. Na walang hanggang. Every destination has a story. Bawat lugar ay may sariling kwento. Every road leads to a new adventure. Bawat paglalakbay ay nagdadala ng mga alaalang habang buhay nating dadalhin. Ako si Spencer. Ako naman si Catherine. Welcome to Catspen Travels. May 4 na. Morning! Morning, asata. Alas 4 pala ng umaga, tahimik pa ang buong paligid, habang karamihan ng tao ay mahimbing pang natutulog. Kami naman ni Spencer ay naghahanda na para bumiyahe. Wala pang traffic, presko ang hangin.
at sobrang relaxing mag-drive sa ganitong oras. Pero habang sobrang excited ako makarating, si Catherine parang nasa 5-star hotel pa ang tulog. Hindi ako tulog. Nakapikit lang ang mga mata ko kasi hinahanda ko lang ang sarili ko sa 214 steps mamaya patungong view deck. At patungong Chocolate Hills is at about 1 hour and a half drive. There are 58 kilometers going to the Chocolate Hills from the city of Tagbilaran. Pero sa ganitong kondisyon na walang ka-traffic, pwede kahit 1 hour. Pero syempre, ingat lang sa pagdadrive. Kaya easy and safe driving ang kailangan. Pagdating namin sa Chocolate Hills Complex, kakaunti pa lang ang mga tao at medyo madilim pa. Pero bago namin makita ang view, kailangan muna namin maakyatin Ang 214 steps papuntang view deck. Sobrang nakakapagod. Nakapa. Saka lamig-lamig. Time check is 5:57 here at the Chocolate Hills. Sa umpisa, akala namin madali lang. Pero habang pataas kami, medyo matarik pala. Kaya halos bawat ilang hakbang, pahinga muna. The sun is coming up. Pero foggy. Look at that. At sa wakas, nakarating rin kami sa viewing deck. Napakagandang tingnan ang sunrise sa Chocolate Hills. Pero ilang minutong lumipas, parami ng parami na ang mga hamog. Unti-unti nawawala ang mga Chocolate Hills. Hanggang tuluyang nawala talaga ang mga Chocolate Hills. Noong una, medyo na-disappoint kami. Pero habang tumatagal, napansin namin ang kakaibang ganda ng lugar. Parang lumulutang ang ulap, tahimik, presko, napaka-peaceful. Para kaming nasa sea of clouds. Doon namin na-realize, hindi man namin napanood ang sunrise, nakakita naman kami ng isang napakabihirang tanawin. At habang hinintay namin mawala ang mga hamog, napansin namin na marami na rin palang nagsidatingang mga tao. May mga nagja-jogging, may mga nag-workout. May mga gumagawa ng TikTok videos, may mga nagbe-breakfast habang naghihintay ng sunrise. At katulad namin, lahat ay excited makita ang pagsikat ng araw. Habang hinihintay naming luminaw ang paligid, alam nyo ba na ang mahigit 1,200 Chocolate Hills ng Bohol ay sinasabing bunga ng isang matinding laban ng dalawang higante? Pero, paano nga ba nangyari yon? The Legend of the Chocolate Hills. The Story of the Two Giants. Noong unang panahon, sa magandang isla ng Bohol, may dalawang higante na nagngangalang Orogo at Alaw. Napakalakas nila at namuhay sila ng mapayapa. Isang araw, nagkaroon ng malaking away ang dalawang higante. Naglaban sila sa loob ng maraming araw habang nagkahagisan ng napakalalaking bato. Ang mga batong ibinabato nila ay kasing laki ng mga bahay. Niyanig nito ang buong lupa. Patapos ang napakabang laban, pareho silang napagod at naisip nilang wala namang katapusan ang kanilang pag-aaway.
Kaya nagkaayos sila at nagpatawaran at naging magkaibigan muli. Ang lahat ng batong kanilang inihagis ay nananatiling sa lupa at naging daang-daang maliliit na burol. Habang lumipas ang panahon, tatakpan ng luntiang damo ang mga burol. Kapag dumarating ang tag-init, naging kulay tsokolate ang damo, kaya mistulang mga higanting tsokolate ang mga burol. At yan ang alamat ng Chocolate Hills. Isang paalala na kahit gaano kalaki ang isang alitan, ang kapayapaan ay kayang lumikha ng isang bagay na tunay na maganda. Paano kung sabihin naming ang Chocolate Hills ay hindi bunga ng dimaan, kundi bunga ng isang napakalalim na pagmamahalan? Ito ang alamat ni na Arogo at Aloya. Ang kwento ni na Arogo at Aloya. Noong unang panahon, sa isla ng Bohol, may isang mabait at mapagmahal na higante na nagngangalang Arogo. Sa isang maliit na nayon naman ay nakatira ang isang magandang dalagang mortal na ang pangalan ay Aloya. Sa kabila ng kanilang malaking pagkakaiba, nahulog sila sa isa't isa. Ang kanilang pagmamahalan ay tapat, dalisay at walang katulad. Ngunit alam nilang si Aloya ay isang mortal, habang si Arogo ay isang higante. Alam nilang balang araw maghihiwalay rin ang kanilang landas. Ngunit pinili pa rin nilang mahalin ang isa't isa habang may panahon. Isang araw, biglang nagkasakit si Aloya. Ngunit wala nang makapagpapagaling kay Aloya. Sa kanyang huling sandali, mahigpit siyang niyakap ni Arogo. Pumikit si Aloya magpakailanman. Nawasak ang puso ni Arogo. Umiyak siya ng buong lakas. Ang kanyang mga luha ay napakalalaki. Isa-isang bumagsak sa lupa. Habang patuloy siyang umiiyak, ang bawat higanting luha ay naging maliliit na bunton ng lupa. Lumipas ang maraming taon, ang mga bunton ay tinubuan ng luntiang damo. At tuwing tag-init, nagiging kulay tsokolate ang mga ito. Unti-unti silang naging daan-daang kakaibang burol na ngayon ay kilala bilang The Chocolate Hills. At iyan ang alamat, sinasabing ang bawat burol ay sumisimbolo sa isang luhang ibinuhos ni Arogo para sa kanyang pinakamamahal na si Aloya. Hanggang ngayon, ang Chocolate Hills ay nananatiling paalala na ang tunay na pag-ibig ay hindi namamatay. Maaaring mawala ang isang minamahal, ngunit ang pagmamahal ay mananatili magpakailanman. Kaya para sa marami, ang Chocolate Hills ay hindi lang isang tanawin, isa itong walang hanggang simbolo ng pag-ibig ni na Arogo at Aloya. Lampas sa mga alamat at kwento, may scientific explanation kung paano nabuo ang Chocolate Hills. Noong unang panahon, ang Bohol ay natatakpan ng isang mababaw na dagat. Dito namuhay at lumago ang mga corals at iba pang marine organisms sa ilalim ng karagatan. Sa loob ng libo-libo hanggang milyon-milyong taon, unti-unting naipon ang mga corals, shells at sediments sa seabed. Ang mga ito ay bumuo ng makakapal na deposits sa ilalim ng dagat. Sa ilalim ng dagat ay may mga current na nag-create ng mga whirlpools at itong mga whirlpools ay nag-create naman ng under the sea mountains. When it rises, dahil sa tectonic movements ng mundo, unti-unting umangat ang isla ng Bohol mula sa ilalim ng dagat. Kasabay nito, ang mga coral deposits ay nayangat din at naging limestone bedrock. Sa loob ng napakahabang panahon, ang ulan, hangin at kalikasan ay unti-unting nag-erode sa mas malalambot na bahagi ng limestone. Ang prosesong ito ay tinatawag na erosion, kung saan ang mas malalambot na bahagi ay nawala at ang mas matitibay na limestone ay naiwan. Habang nagpapatuloy ang erosion, ang mga limestone ay nahubog sa mga makikinis at cone-shaped na burol na nakakalat sa buong Bohol. Kapag dumarating ang tag-init, ang damong tumatakip sa mga burol ay nagiging kulay kayumanggi o kulay tsokolate. Dito nagmula ang pangalang Chocolate Hills. Mayroong 1,268 chocolate hills na walang malalaking puno ang tumutubo dahil it's too acidic for the bigger trees to grow. Pero including the hills na may malalaking punong tumutubo, ito ay may kabuuang 1,776 hills to be exact.
na nakakalat sa mahigit 50 square kilometers ng Bohol. Ang Chocolate Hills ay isang natatangi at world-famous geological formation na dito lamang matatagpuan sa Bohol, Philippines. Kaya naman, isa ito sa pinakasikat na likas na yaman ng ating bansa. At yan ang naging unique adventure natin dito sa Chocolate Hills. Minsan, hindi lahat ng biyahe ay naaayon sa plano. May mga pagkakataon, tatakpan ng ulap ang tanawin. Pero hindi nito kayang takpan ang mga aral, kasaysayan at mga memories na nabubuo sa bawat paglalakbay. At siguro, isa rin itong paalala na laging may dahilan to experience a unique travel adventure. Kaya kung plano ninyong bumisita sa Chocolate Hills, huwag kayong panghinaan ng loob kapag hindi naging maganda ang panahon. Minsan sa buhay, may mga pagkakataong hindi natin nakikita ang ganda ng ating inaasahan dahil natatakpan ito ng mga ulap. Pero tandaan, hindi ibig sabihin na wala na ito, pero nandun pa rin. Naghihintay lang ng tamang oras at panahon para magpakita. Ganon din sa buhay, kapag hindi nangyayari ang gusto natin ngayon, hindi ibig sabihin na hindi na ito mangyayari. Minsan, kailangan lang natin maging matyaga, magkaroon ng pananampalataya at subukang muli. At kapag dumating ang araw na iyon, alam naming mas magiging espesyal ito dahil alam namin kung paano maghintay at hindi sumuko. Kung nag-enjoy kayo sa video na ito, please give this video a thumbs up. Leave a comment below at sabihin ninyo kung alin ang pinakagusto ninyo. Ang alamat, ang love story, o ang scientific explanation. At kung bago ka pa lang dito sa aming channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aming mga travel adventures. Kahit saan mang destinasyon sa Pilipinas, kahit umuulan, umaaraw o kahit may bagyo, huwag hayaan na pigilan kayo para makita ang ganda ng ating bansa. Minsan, hindi perpekto ang panahon, pero laging may bagong karanasan at bagong alaala na naghihintay. This is Caspen Travels, reminding everyone that every journey has a story. and every destination has something amazing to discover. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod nating adventure.